tanong ng lahat, si Sara Diskaya ba pag naaresto na, mag-finger heart? Dito ko na lang sa show na palaging may middle finger na slight. Ito na po ang Afternoon Delight. "16 days na lang bago ang Pasko. Pero yan ang nasabi ko kanina sa programang ito, sa ating intro. Pero kasama natin ngayon mga kapatid, hindi ako malungkot kahit ang kapartner ko ay nandoon sa ibayo. Dahil kasama po natin ang dalaga na napapanood po niyo sa The Big Story, ang ating tiyahin na si Tita Pauline Versosa. Hello! Happy Tuesday po sa ating lahat. Medyo kinabahan ako kanina doon, Tito Lord, ah. Oo, kasi parang sinasapian yung prompter. Kinabahan ako dun sa Finger heart. fingers mo kanina. Bakit? Oo. Paano ba yung slight na yon? Yung middle finger na slight? May slight heart, may slight approve, at may slight Ayun. ganun. Pati- Meron pang ganun eh. Akala ko, tatanungin mo kung pag na-aresto si Sara Diskaya, kung bukod sa finger heart, may dala din siyang Starbucks kape. Nagkaganon ba siya? Oo, di ba? Tuwing Oo. humarap siya sa NBI ba o sa DOJ, social ang At may kanyang dalang mga- Coke. Oo. Sa Senate hearing, dalawa talaga. Oo. At alam mo naman yung mga tao, no? Sa social media talaga nakita. Diyan mo makikita yung ugali. Dalawa raw talaga daw. Hindi isa. Grabe. Dalawa sila, yung no? kinuha niya. Judgmental kayo. Hindi pa naman, alam mo, today pa naman is International Anti-Corruption Day. Sineselebrate kaya natin dito yan sa Pilipinas? Alam mo, maganda, How is that being celebrated? How do you celebrate baligtad anti-corruption? dapat eh. Ano? Di ba? Sa isang araw, wala kayong ibang gagawin kundi magnakaw na magnakaw para for the rest of the year. Bawal. Oo, ganun dapat. Parang Purge, di ba? The movie. Ganun One ba day, yun? oo. Tama. You're allowed to do anything. Mas okay, parang mas okay nga yun. Pero Kaso ang violente naman ang naiisip mo, Tita Pao. Hindi, pero ako curious talaga ako, paano ba natin pwede i-celebrate yung Anti-Corruption Day na yan? December 9, apparently. At kung sineselebrate po ba talaga natin yan dito sa Pilipinas? If so, paano kaya sineselebrate ng mga Sino ba nakaisip? government officials natin? Para, Anti-Corruption Day. Saan bansa kaya nagsisimula yan? Or siguro kaya makulimlim din sa labas, ano? Because we're mourning this day. Madilim at maulan. Ayan. Huwag tayong magluksa. Happy lang dapat. Yan ang gusto ni sabagay. Manong Johnny. Di ba? The late, great Manong Johnny Ponce Enrile. Isa pa, ang gusto rin sana ni Manong Johnny siguro kung nabubuhay pa ito, maliban sa happy tayong lahat, tinatarget din ng Senado na ipasa na ang version nila ng 2026 budget before talakayin sa BICAM. Ayan. So today, Tuesday, because ang BICAM Sa Thursday na. December 11. So, double time. Tinatry talaga nila yan tapusin today. Chop, chop. Oo, nakita natin si Senator Risa Ontiveros kanina leading the Senate Committee on Health. Oo. So, Siguro marami nagtataka, no? Akala ko ba parang yung, bakit yung may binubusisi pa palang sa part ibang ng health, ano? agencies, Oo, kahit sa so health baka siya. may mga gusot na kailangang plansahin. Oo. Alam mo naman, sa health, dyan maraming, issue nga yan yung sa PhilHealth, ano? Pero, dapat merong international wag uminit ang ulo day. At kung pwede ba yan sa Pilipinas? Nga eh. Yeah. Itong mga international day na yan. Oo, kung ano-ano no? We begin with another early morning report from President Marcos over the probe and prosecution in the flood control scandal. He said it is simply a matter of time before contractor Sara Diskaya and others will be arrested over an anomalous project in Davao Occidental. Pero para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Inaasahan na rin nating lalabas ang warrant of arrest na ni Sara Diskaya itong linggong ito at hindi na rin magtatagal ang pag-aresto sa kanya. Pahayag ito ni Pangulong Bongbong Marcos ilang araw matapos maghain ng ombudsman ng malversation charges laban sa kontraktor na si Sara Diskaya kaugnay ng 96.5 million peso ghost infrastructure project sa Davao Occidental. Inanunsyo rin ni PBBM na 8 empleyado ng Department of Public Works and Highways sa Davao Occidental ang nagpadala ng sulat at nangakong susuko sa National Bureau of Investigation
para harapin ang kanilang kaso. Magpapatuloy ang investigasyon, magpapatuloy ang pagpapanagot at titiyakin ng pamahalaan na ang pera ng bayan ay maibabalik sa taong bayan. Kasabay nito, naglabas ng freeze order ang Court of Appeals para sa bank accounts at ari-arian ng isang construction company at nina Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Edvic Yap. Sakop ng freeze order ang mga account at ari-arian ng Silver Wolves Construction Corporation at Skyyard Aviation Corporation, pati na rin ang mga personal account at asset ng mga individual na nasangkot sa investigasyon. Kabilang ay si Congressman Eric Yap at Edvic Yap. Una nang nadawit sa anomalya sa flood control si Congressman Eric Yap ng pangalanan sa pagdinig sa Senado na siyang nag-deliver umano ng mali-maletang pera sa bahay ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Paliwanag naman ng Pangulo, kailangan ng freeze order para masigurong hindi maibebenta ang mga ari-arian ng mga ito at maibalik ang mga hinihinalang ninakaw sa taong bayan. Sa kabuuan, aabot sa 280 bank account ang na-freeze, 22 insurance policies, 3 securities accounts, maging 8 air assets ng Skyyard Aviation. Mga kapatid, Bobble Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita. Meanwhile, the Independent Commission for Infrastructure said it cannot release a video recording of Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos and his testimony without written authorization from the lawmaker himself. And for more details, we have Mobile Journal Arles de los Santos. Arles, nagulat pa ba tayo? Lord, alam mo, actually pangalawang beses na na-encounter natin yung ganito, no, na nagbigay ng approval or pumayag yung isang representative, no, na ilabas ang kanyang affidavit and syempre yung kanyang hearing, no, pero yung at least sa ICI, no, ngayon hindi pa rin tayo nakakakuha ng affidavit, kopya, no, mula doon kay Representative Sandro Marcos at maging yung kanyang pagdilig, no, nang humarap siya dito noong nakaraang linggo. Sinabi niya sa media noon na pumayag siya na ilabas ito ng ICI kung hindi ito makaka-apekto, no, sa isinasagawa na lang investigasyon. So parang ibinigay niya na yung pagpapasya sa ICI pero pumayag daw siya, no. Pero kanina nang tanungin natin kay ICI Executive Director Brian Hosaka kung maaari na nga ba nating mahingi ang kopya na ito, ayon sa kanya, kailangan pa daw na magpasa ng written form o consent itong si Representative Marcos nang sa gayon ma-release ito, no. Siguro para yan hindi maantala yung kanilang investigasyon na isinasagawa, but as of the moment, that's what we have at least doon sa naging pagharap ni Representative Sandro Marcos. Wow. So, humihingi tayo ng kopya, pero sabi, kailangan ng written daw. Okay? Written consent ni Representative Marcos na ilabas yung mga yun. May ganong rules pala, no? Alam ba natin yun? O sa bagay, may nilatag ba sila mga guidelines or are they just making up rules along the way? Oo, I wanted to ask kung dun sa initial appearance ni Congressman Sandro Marcos, dun na ba siya pinapirma ng parang consent? Itinanggi na ba niya yan na parang he doesn't give his consent? Or hindi pa siya napapapirma at all? Ang alam natin kasi pulin dito yung pagharap nila, bago magsimula yung pagdinig, kailangan nilang manumpa. Magsasabi sila ng katotohanan. And then, yung pangalawang bahagi naman ng kanilang panunumpa ay kung pumapayag ka ba na i-record yung iyong mga sabihin sa audio and then mabivideo din. Ano? So, kung maaari daw itong mailabas sa media. So, we believe yun yung sinasabi ni Representative Marcos na pumayag siya. No? And then, kung maaalala ninyo, yung kay Representative Asistio, ganun din. Pumayag siya na nag-send pa tayo talaga ng video na pumapayag siya na ilabas ito. Then, days later, bago nakakuha tayo ng kanyang affidavit. So, we're not just so sure about yung specific, no? Kung meron nga ba talagang ganito. Kasi ang alam natin, or yung inaasahan namin po din, kapag pumayag na yung isang representative, ICI na, yung direksyon na magbibigay sa atin ng kopya, maging ng affidavit. But right now, yun, we heard nga na kailangan pa ng written consent or form. Parang naglolokohan na lang tayo dito, no? Parang yung na-livestream lang ng maayos yung taga Laguna na kongresista. Yung iba ni livestream yung first part lang. Oo. Yun. So pumayag mag-livestream. Ito pa lang nangyari, ano? So ICIA pwede na mag-livestream pero kunin nyo muna yung pupapayag siya kasi kawawa naman yung karapatan niya, di ba? Oo. Ay nako. Pero mag-a-appear ba ulit before the ICI si Congressman Marcos? At may kapalit na ba o napipintong kapalit daw si nag-resign na Commissioner Babe Singson, Arles?
Wala pa tayong kumpirmasyon, Lord, sa parehas na tanong na yan, no? Ito si Representative Sandro, willing naman daw siya, no, at makipagtulungan sa ICI, kaya siya pumunta dito ng voluntaryo. Pero no confirmation yet kung haharap siya ulit. And then doon naman sa papalit kay Commissioner Singson, wala pang pangalan na lumulutang. Kahit si Commissioner Singson wala pang nakikita, no, walang inirekomenda na nais pumalit sa kanya. Pero ang hiling niya sana, no, ito daw ay galing sa korte or probably retired justice, basta meron daw karanasan, no, sa prosecution. Dahil ito yung nakikita nila na mahalaga at silipin talaga sa nagpapatuloy ng mga investigasyon sinasagawa ng ICI. Pero Arles, ano ba ang schedule ng mga hearings ngayon dyan sa ICI? Sino yung mga inaasahan nating dadalo? And magi-Christmas break ba ang ICI? Ngayon Pauline, ngayong araw dapat nakatakda, no, ang panibagong Asset Recovery Technical Working Group meeting, no, ng Independent Commission for Infrastructure. Diyan kasama yung iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. Pero ayon kay ICI Executive Director Brian Osaka ay hindi raw ito natuloy, no, at i-reschedule ito. Patungkol doon sa mga mambabatas, wala pa tayong nakukuha na schedule ngayong linggo kumpara last week na isahang bagsak nilang inilagay, no, kung sino-sino yung mga asahan natin. Pero so far, hindi na kumpirmado na hindi pa muna haharap, no, si Representative Eric Yap dito sa ICI na nagsabi nga na nasa labas ng ating bansa. Kanina, may dumating daw o naghatid daw dyan ang ilang mga personnel ng PNP-CIDG ng kahong-kahong mga dokumentong ebidensya. Tungkol saan ba ang mga ebidensyang ito at ano-ano raw ang pinanggalingan ng mga to? Lord, humigit kumulang 50 mga kahon, no, ng mga dokumento na nakaugnay doon sa mga iba't ibang infrastructure projects ng pamahalaan, no, ang ibinabanga rito ng PNP-CIDG. No, ito na yung ikatlong beses na nagdala dito sila ng mga dokumento at nakita natin, Lord, no, na karamihan sa mga papeles na nilalaman nito ay mula sa Regions 4A at 4B. So yung Calabarzon at Mimaropa, nakita natin doon na ito ay mga flood mitigating structures, no. Yung ilan nga dito nakita natin yung mga contractor nito, no, na award kagaya na lamang sa SunWest Incorporated at LRTK, no, builders na kasama doon sa top 15 ng mga contractors, no, na inilabas nga at pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Inaasahan natin na ito ay gagamitin sa nagpapatuloy na investigasyon ng ICI sa mga maanamalang flood control projects ng pamahalaan at abangan natin kung ito nga pa ay magagamit din sa mga case build-up na maaari nating asahan sa mga susunod pang araw. Lord. Baka nalingat lang ako, Arles, pero meron na bang reaksyon ang sino man sa ICI doon sa hirit ni Ombudsman Boying Rimulya na itugon niya sa sabi-sabi na baka hindi na rin naman daw ganun katagal ang lifespan ng ICI kasi lahat daw eventually ito turn over lang sa Ombudsman at posibleng hanggang Pebrero na lamang daw ito. Arles, may reaction ba mula sa panig nila? Lord, ang kanilang posisyon naman dyan, no, ang kanilang mandato daw ay kanilang gagampanan, no, patungkol dito nga sa kabi-kabilang mga alegasyon ng korupsyon sa infrastructure projects ng pamahalaan. But right now, what we're looking at is nasa flood control projects pa lamang sila. Dito, di ba, sa kanilang mandato, EO94, dapat yung mga infrastructures for the last 10 to 15 years, no? So, abangan natin kung talaga bang madidissolve natin o agad-agad, no? Pero kung ano man daw ang maging call ng Pangulo, tatanggapin naman daw nila ito ng bukas, no? Pero ipagpapatuloy pa rin nila ang kanilang mandato. Tinanong din natin yan kay ICI Special Advisor Rodolfo Azurin at sinasabi na ano't ano man ang mangyari sa ngayon, talagang focus nila yung pagganap sa kanilang mandato rito. And Arles, isa sa mga ikinalungkot ni outgoing ICI Commissioner Babe Singson is aside from the lack of powers of the ICI, yung kakulangan din sa budget. Diba sinabi pa niya kahit yung mga printer daw kinailangang hiramin. But sabi ng Malacanang, 41 million peso budget has already been given to the ICI. Natanggap na ba talaga yan ng komisyon and are they implementing already the use of this budget? The latest we have about their budget, Pauline, is parang nung Friday. Natanggap na nga nila ito, no? Makikipag-coordinate na lamang daw sila sa Land Bank at aalamin kung paano nga nila gagamitin to, no? Pero kailangan pa natin abangan kung sino nga ba yung magme-manage nito, no? And syempre, no,
ito ay for the rest of the time na nag-exist ang ICI until pagtatapos ng taon, papasok na ulit yung 2026. So hindi natin alam kung paano ang magiging setup nila dito, lalo pa at magtatapos na yung taon. Nilabas naman daw sabi ng di ba, tagapagsalita ng Malacanang, walang group chat ang tawag dyan. Pero curious ako, no, kung sa last day ng ICI, ano kaya ang sasabihin ni Arles kung may pagkakataon siya? Ayun. O sa mga tao, sa mga involved. Parang, ganun din naman, di ba? I-safe house nyo na lang si Arles. May diferensya ba? What's the difference? Ganun din naman. Wala naman kayong gustong ilabas, wala kayong gustong ipakita, ipanood sa amin. Challenge yan, very challenging yan as a journalist. So, Mag-finger heart ka na lang, di ba, Arles? Finger heart. At after that finger heart, yung isang finger naman. Good job. Ako yun, kay Arles yun. Oo, ito Thank you. yun. Yan, tama. Ang ating mobile journal, Arles de los Santos. Mahirap yung ginagawa ni Arles. Mahirap yan. Para Very kang- challenging. And Oo. yet, may nakukuha pa rin siya. Yes, para kang pumipiga sa bato. Di ba? Hinahabol nila, di ba, yung mga nag-a-appear dyan sa ICI. Nag-marathon din sila dyan. O, in the hopes na magsasalita. Yung iba, dapat nang puprovoke kasi. Ganon sa states, di ba? Kaya makita mo yung mga sa TMZ, kaya nagwawala. O, bigyan mo Pasunod ng sa tips si camera. Arles. Ng mga pwede niyang... Ano yung mga sensitive points ng isang ganon. personalidad. Pag sinigaw mo yun, Respectful tayong mga Pinoy eh. So, talaga. kailangan ng niyan, guts. Respectful sila. O, habang ninanakawan tayo. Ayun. Gandang umaga po. Ayun lang. Yan ang reminder mo. Para mas maging Yes. aggressive. Alright. Alright, in the meantime, here are other stories we're watching at this hour. President Ferdinand Marcos Jr. has ordered Congress to fast-track 4 priority measures during a meeting with the Legislative Executive Development Advisory Council. These are the Anti-Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act, and Cadena Act. The president instructed both chambers to review the measures and to ensure their passage as soon as possible. The council also agreed on timelines for the General Appropriations Bill and its submission to the president for signature. House Deputy Minority Leader and Mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima, together with several lawmakers, led the relaunch of the Mambabatas para sa Karapatang Pantao or Makatao Coalition this morning. During the event, Makatao members also filed a Truth Commission bill, which will investigate alleged extrajudicial killings during the Duterte administration. The Makatao Coalition was first formed in 2018 with the late Albay representative Edsel Lagman as lead convener. And the Office of the Prosecutor has formally asked the International Criminal Court to uphold its jurisdiction over alleged crimes against humanity during former President Rodrigo Duterte's administration. It argued that the court's mandate remains valid despite the Philippines' withdrawal from the Rome Statute in March 2019. In a separate filing, the Office of the Public Counsel for Victims also urged ICC judges to dismiss the defense appeal. It stressed that withdrawal cannot be used to evade scrutiny and that preliminary examinations were already underway even before the country's exit from ICC. And still on the ICC, the alleged arrest warrant on Senator Bato de la Rosa is supposedly ready, according to one of the lawmakers' allies. But where is former PNP chief, the former PNP chief now being tagged in the bloody drug war of the Duterte administration? Even Bato's lawyer says he does not want to know. But you may want to know the details in this report. Christmas is just around the corner, but the public still hasn't seen Senator Bato de la Rosa. He has been repeatedly sought out, especially now after lawyer Harry Roque, who is currently in The Hague, Netherlands, issued a warning directed at him. Roque claimed in a Facebook post that a warrant of arrest has already been issued against Senator de la Rosa. He urged the senator not to let himself be kidnapped and to insist on his right to be brought first before a Philippine court. Roque added that the ICC warrant for De La Rosa has been in existence for some time, but that the Department of Justice and the DILG only officials received it yesterday. It is only now, he said, that the agencies will begin to act. That information has also reached the camp of Senator De La Rosa as confirmed by his lawyer on StoryCon.
I know you're also close to Attorney Harry Roque, so na-confirm nyo na ba sa kanya that it's true and who his source is? Ang kanyang source is kanyang kaibigan daw eh. Parang second information lang din. Bottom line, marites pa rin lahat. But even before Roque's posts, it will be recalled that as early as November, Ombudsman Boying Remulla himself said that an arrest warrant had already been issued against De La Rosa. The next day, however, the International Criminal Court did not confirm whether such a warrant exists. The DOJ also said it had not received any copy, the same with the DILG. Despite this, on November 13, De La Rosa's camp filed a petition before the Supreme Court seeking to block the supposed ICC warrant. On Monday, Ombudsman Remulla again stood firm, insisting that the arrest warrant is real and that he is in possession of an unofficial copy. Alam mo naman si Ombudsman Remulla, lahat ng information nandyan sa kanya. Pero kung tatanungin mo, ayaw ibigay. Baka ginawa naman yun para mabulabog si Senator Bato at mag-move kaagad at mamonitor na nila. Ang tawag namin yan, bluff. He added that the senator was last seen in Pampanga. Torion dismissed this as a bluff meant to rattle the senator and force him to move. So, if he is not in Pampanga, where is Senator Bato? You still don't know where Senator De La Rosa is? Affirmative, ma'am. Affirmative. And I don't want to know also. I'm not asking so that I will not be able to lie to you if you will ask me. Hindi ako magsisinungaling po. Should an ICC warrant indeed exist and should De La Rosa be detained in The Hague alongside former President Duterte, Torion said he hopes the senator would still be allowed to participate in any possible impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte. I do hope and pray that if such happens, Senator Bato would still be allowed to participate in any impeachment proceedings against the Vice President of the Republic of the Philippines. Meanwhile, the ICC has declined to comment on what it called speculation, emphasizing that all court records are publicly accessible on its website. Even the lawyer of former President Duterte, attorney Nicholas Kaufman, says he has no information on any supposed arrest warrant for Senator De La Rosa. Alright, ito ang alam ko. Time out muna. Dahil marami pa kaming kwento sa inyo at magbabalik po. Polit Versosa, ako, Lourdes de Vera, Afternoon Delight. Diyan lang po kayo. This is AP News Minute. Traffic in the capital of Benin resumed on Monday following an attempted coup that shook the country a day earlier. A group of soldiers attempted to overthrow the government of the West African nation. A powerful 7.5 magnitude earthquake has struck off northern Japan, injuring over 20 people and triggering a tsunami of over 2 feet. The quake hit late Monday, about 80 kilometers off the coast of Aomori. Israel on Monday announced that Prime Minister Benjamin Netanyahu was expected to meet with U.S. President Donald Trump at the end of the month. The Israeli government says the two will discuss the international stabilization force of the ceasefire plan. And Queen Camilla visited the set of the second season of Jilly Cooper's Rivals. Camilla toured the set of the Disney Plus show in Bristol, where she learned about how the production has boosted the southwest of England's creative industries.
po kayo. Ito pa rin po ang Afternoon Delight sa One News. Lord De Vera. At ako naman po si Pauline Verzosa. Magandang hapon po muli. Alright, the Senate eyes to pass the proposed 2026 national budget on third and final reading today. And for the details and the latest, we have mobile journalist Merimon Reyes. Merimon, okay, nagpaspasa na ba nangyayari? Ano bang nangyayaring hearing kanina? Parang sa health yata na komite ang in charge. Tama yan, Pauline Lord. Kaninang umaga, merong sinagawang pagdinig ang Social Justice Committee, pati ang Health, on two different cases. Yung isa on HIV, kung kumusta nga ba yung sitwasyon ngayon, ano nga ba yung mga aksyon o mga kilos na ginagawa ng pamahalaan para matugis ito o mabigyan ng solusyon, maging yung suporta sa mga napanghihinaan daw ng loob, lalong-lalo na pagdating sa HIV testing, lalong-lalo na sa kabataan. On the other hand, yung isa ring topic doon sa komite naman kasama si Senator Erwin Tulfo, ang tinalakay doon is yung pagiging permanent ng identification cards para sa mga persons with permanent disability. Para raw hindi na magkakaroon ng periodical na pagre-renew ng kanilang PWD ID, yun yung inaaral nila ngayon. Kasama na rin dyan yung pag-certify ng mga med-certs para raw masiguro na una, totoo talaga na yung disability talaga, eto siya, permanente siya. And on the case of the PWD, hindi na sila magkakaroon ng hassle pagdating doon sa pagre-renew, lalong-lalo yung ibang cases daw, syempre mahirap kumilos, kung sakali man, depende kung ano yung kalagayan nila, kung pilay, kung meron silang chronic disease or illness, yan yung inaaral nila ngayon. And ang sabi naman ni Senator Erwin, hindi naman daw mag-i-issue ng bagong ID for that case. Kumbaga, kung ano yung PWD ID na meron sila ngayon, and yun din yung ginagawa ngayon, yung kumbaga, yung ginagawa nilang United, yung PWD IDs across LGUs, yun na rin daw yun. Inaaral lang nila kung paano siya mag-give permanent. And then ngayong alas 3 naman ng hapon, sa session, inaasahan natin yung pag-approve on third reading nitong 2026 National Budget, Senate version. Oo, okay. Iyan ang, kung mangyayari yan, that would go against the fine Filipino tradition na every year ay may renewal. Kasi parang sa driver's license, di ba? Ina-assume ba nila na makakalimutan mo na mag-drive next year kaya kailangan mo mag-test ulit para i-renew yung lisensya mo? Parang gano'n, ano? Minsan kasi may mga pasaway, so may mga violations. So, i-revoke nila yung license pag... O di sa pero nakakatawa lang eh. Yung sa PWD, yun yung... Sa PWD, yan, may logic yan talaga. Baka ina-assume nila next year gagaling. Gumaling na. Diba? Parang ganun kasi yung assumption ng iba. At, pero marami nagtataka, Merimon. Okay, bakit may mga may mga committee hearings pa? Akala ko yung pangmalakihang budget na in general ang pinag-uusapan. Kasi, kumbaga, may schedule pa rin naman silang sinusunod. So far, usually as schedule, ang plenary sessions around the afternoon siya ginagawa. And then kapag meron din kailangang habulin itong mga komite, so maaari pa rin silang mag-schedule ng kanilang committee hearings. Same goes din pag nag-adjourn ang session dito sa Senado around December 19. Between those days until January next year, pwede pa rin magkaroon ng schedule ang mga komite, lalong-lalo kung mayroon silang kailangang i-prioritize na aspeto sa kanilang mga komite. Yun. Okay, so Merimon Baika, mangyayari na yan sa Thursday, December 11. And Senate President Tito Soto described the Senate's version as quite lean, no, and clean, free from any kind of pork. Tell us, ano ba yung mga highlights, key points ng version ng Senate? Ano yung mga tinanggal nila o mga dinagdag din nila? Pauline, so far, doon sa isang sinabi ni Finance Committee Chair Senator Sherwin Gatchalian, meron sila naging 5 key amendments doon sa Senate version nitong 2026 national budget. Una, yung restoration ng 5% reduction ng cost or ng construction materials price data, so that amounts to 52.13 billion pesos sa DPWH. Ang reason kasi dito is pagdating doon sa costing ng mga materials, it may also differ from regions, from municipalities to cities, kaya hindi rin nila maaaring mas stricten talaga. So yun na yung allowance or leeway na maaari nilang ibigay, pero kasama din dyan yung provision sa DPWH na kailangan nilang i-update yung costing nitong mga materyales. Susunod dyan, meron din increase ng 25.09 billion pesos sa Local Government Support Fund. Kasama na dyan yung assistance, especially kapag nasalanta ng mga kalamidad, itong mga lokalidad, at kakailanganin nila ng agapan na suporta para makapag-recover o makapag-rebuild ng kanilang mga tirahan. Plus, pati yung restoring din ng 4-piece program to NEP level. So that's 11.17 billion pesos. Kasi ang reason dito, kaya binalik naman yon dahil meron pang deficiency, meron pang mga pending pang mga bayarin din. And that amounts to 19.4 billion pesos. Yan,
Plus, nagkaroon ng decreases din dito sa unprogrammed funds o yung, yun yung ang sinasabi dito, foreign assisted, ang itinara nila dito. Pero ang concern nila, ang sinasabi dito ni Senator Sherwin, matik pagdating ng BICAM, maaaring mapahaba ang usapin sa BICAM, lalong-lalo doon sa mga pondo na yon. Kasi sa House version, nananatili pa rin doon yung for both local and foreign assisted. Pero on the Senate, nilinis talaga nila ito. Plus, ang sabi rin dito ni Senator Sherwin, yung mga request ng agencies, even yung individual amendments ng mga senador, nakadepende pa rin daw talaga yan sa fiscal space. So kahit nagkaroon sila ng dagdag bawas, for example, may reduction sila sa Special Purpose Funds, sa Department of Transportation, DSWD, DPWH, depende pa rin yung pag-ikot nitong pera kung kakayanin pa rin ng fiscal space, especially sa mga requests ng mga agency. Balik sa inyo. Ang press naman, ang media, Marymon, sa Thursday, saan kayo maaring pumwesto? Kasi hindi dyan gaganapin. Tama? Oo, hindi. Sa isang establishment sa Intramuros, ang so far na nakita kasi natin na sinasabi dito, maaaring gagawin siya sa Centro de Turismo, Yes. Intramuros Museum. And ang so far kasi, ang huling sinabi ni Senator Sherwin, hopefully daw magiging libre yon. Ang concern lang nila daw doon o kailangan nilang bayaran is yung catering. Pero ang siguro sila dito at assured din ito ni Senate President Tito Soto, itong pinaka-BICAM simula umpisa hanggang dulo, live stream siya, walang magiging pabigla-biglaan, wala daw hahabol, biglang amendments or adjustments. Everything will be done on the table, on the record, and even yung mga dokumento nito, plus yung transcriptions nito, and even naman nung nagsimula yung budget process dito sa Senado, pati sa House, lahat uploaded sa transparency portal ng Kongreso. Kaya maaari rin daw itong silipin ng publiko na tututok sa budget process. So, live stream yan, including kayo, Yes. Marymon, na Senate, yung Yeah. press corps ay sa live stream na lang din? Kami, so far kasi wala pa sa amin binibigay na floor plan na for example, okay, dito kayo pagpwesto, okay, may holding room dito ang media, for example, accredited reporters ng Congress or non-accredited reporters. Pero ang nasabi naman sa amin panigurado, especially for the press, kasabay nung pinaka-live streaming na ginagawa ng Senate media, yung kanilang communication sa ARM, maaari pa rin talagang nandoon na ang iba't ibang mga kawani o kapatid natin sa press na tututok. Plus, ang inaantibayanan din kasi nila dito is yung magiging komento ng publiko na manonood online. Kaya inaasahan daw talaga nila na for the first time since magiging open to public ito at magiging live stream dito, maaaring may mga concern pa raw na kailangang i-address pagdating sa panukalang pondo ng bansa. And Marymon, just for the benefit of our viewers, sino ba yung mga panauhin na aasahan nating kasama dyan sa Bicameral Conference Committee? So senators from the Senate plus yung mga kongresista, especially ang pinaka-importante dito, yung dalawang counterparts. So Senate Committee on Finance and then yung House Committee on Appropriations. And then, ang isa sa inaantabayanan natin is yung mga civil society organizations na maaari ding mag-participate o manood during that time. Natanong kasi din natin si Senator Sherwin kung pagkakunwari ba during the BICAM, kunwari merong from the audience, kung sakali man na may pwesto talaga doon na makakanood sila, kunwari may komento, kaya doon sa live stream may mga magsasend daw ng comments nila, ma-address daw ba to, mababasa rin daw ba to on the floor habang nagpo-proceed yung BICAM. Ayan ang sabi ni Senator Sherwin, titignan muna nila, i-finalize nila. Pero so far, ang malinaw ngayon, everything will be live streamed, everything will be on the record, wala nang small committee, plus lahat na nang nilinis nila from the Senate, okay na sila. Ang antabayanan na lang nila, counterpart nila sa House. And so far kanina, nakapanayam din ng media si Senator Erwin Tulfo, parang meron pa raw mga hindi pa okay on the side of the House. Though wala siyang binanggit to be specific, pero yun yung aantabayanan natin pag nagdating ang BICAM, kung masusunod ba yung ilang araw lang hahabulin nila bago matapos ang taon or baka mapatagal pa yung sasapasan pagpipirma ng BICAM report. Oo. Yung live stream na yan, sa Facebook ba yan o sa YouTube, Marymon? Anong platform ba? Yung pagka ang Senate kasi, nagla-livestream sila, lahat ng social media platform na meron sila. So that's Facebook, pati YouTube, yung tayo na mga kawani natin sa media, yung mga kanya-kanya natin mga plataforma. Yes. Pero for the BICAM, ang titignan natin, kung for example, ang Senate tsaka ang House, yung mga counterpart medias nila, may kanya-kanya live streaming. So maaring same yung airing ng mga live stream nito, yung mga plataforma. Pero kung for the media, so far, yun nga, wala pang nabibigay sa atin na guidelines or protocols since first time itong gagawin. Pero maaaring bago mangyari ang BICAM, makakuha na tayo ng impormasyon tungkol doon. Ano kaya ito? Comments are disabled o pwede magkomento at may nagmo-monitor ng mga komento, no? O maliban sa mga trolls, of course, ay kung may mga
logical naman or very sound na mga suggestions. Correct. Oo. Pero okay, sana isapian ng espiritu ng kasaysayan at katinuan ng ating mga mambabatas pag nandun na sa Intramuros sa Thursday at alamin nila na ang nakatingin sa kanilang mga mata ay hindi lamang yung sa pangkasalukuyan kundi pati ang kaluluwa ng nakaraan. Mumultuhin sila. Oo nga nakakatakot Hindi sila naman yan. umayos. Pero okay, Senator Bato de la Rosa, may pag-asa pa bang magpakita dyan? Well, making himself unavailable. Meron bang mga nadidiskaril na mga panukala o pag-craft ng batas na ngayong absent siya? So far, nananatiling operational yung opisina ni Senator Bato de la Rosa, pero MIA pa rin si Senator Bato. And ang nananatili pa rin na tumatayo na usapin tungkol dyan, nasabi ni SP Soto, kung meron daw gusto talagang matugis yung usapin na ito, maaari daw na mag-file ng ethics complaint. Pangalawa, ang isa sa tinitingnan din natin is yung ilang mga remarks ng mga senador. For example, si Senator Robin Padilla, sabi niya around the early November pa raw yung huli nila pag-uusap ni Senator Bato kasi raw ayaw niya maging tracer ng senador at dahil nga dating pulis din itong si Senator Bato de la Rosa, alam niya raw na maaari raw matrack yung kanilang o kaya tinitrace, binabantayan daw yung kanilang mga cellphone. Pero ang nasabi dito ni Senator Robin is wag daw siyang magsusurrender doon nga sa foreign body, which is the ICC. Dito naman sa atin so far, nakausap din natin si Senator Erwin Tulfo. Ang sabi niya, hindi naman daw siya pwedeng magsabi na wag daw mag-surrender, na ganyan. Kasi nakadepende pa rin daw talaga ito. Call daw ito ni Senator Bato kung ano yung magiging kilusi niya dito sa quote-unquote parang impending na arrest warrant laban sa kanya. Pero nalulungkot si Senator Erwin kasi nga kulang daw sila. Pero hindi naman daw nito naapektuhan yung pag-ooperate ng Senado. Tuloy-tuloy pa rin naman ang session, may quorum pa rin naman. Pero ang sabi ni Senator Erwin, silang nasa minority, nabawasan sila ng isa. And huling pag-uusap daw nila ni Senator Bato, before daw magsalita si Ombudsman Remulla na meron daw naluluto o meron nang inaasahan na lalabas na arrest warrant. So until ngayon, dito sa Senado, karamihan sa mga senador na nakausap ng media, wala pang kalam-alam sa whereabouts ni Senator Bato. Pagbotohan ba, pwede silang magpa-extend ng kanilang boto through their staff o kailangan yung physical presence mismo ng senador ay nandyan? So far, sa naging observation natin kapag mayroong botohan na ginagawa sa sesyon, minsan, for example, may sinabi na boto kay Majority Floor Leader Senator Mig Zubiri na kung nandito itong si senador, ito raw ang boto niya, pero parang hindi siya part nung tallied votes kasi ang binibilang nila yung physically present na nandito sa sesyon. Kaya sa simula, nag-attendance muna sila to check kung may quorum. Kung walang quorum, pwedeng hindi mag-proceed yung session kasi nga kulang sila pagdating doon, especially sa botohan. Pero pag sweldo, ever present. Ayun. Tuloy-tuloy ang sahod kahit wala raw dito. Sabi pa ni SP Soto, meron nga raw isang taon hindi pumapasok, wala naman daw umaangal. Sa So Kongreso tuloy-tuloy yun. ang sahod. Oh, sa Kongreso yun. Name names, damn it. Oh, may gusto ko pa itanong kay Mary Mon. Okay na. Okay, maraming salamat ng ating mobile journal. Tingin ka sa baba, baka nasa basement lang yun. Mary Mon Reyes, ang ating mobile journal sa Senado. Thank you, Mary Mon. And at this point, we check what's happening on the transport front. Transport Group Manibela kicked off its 3-day strike with a caravan to the LTFRB today. Manibela President Marval Buena said this is their last resort to get the government's attention against supposed excessive penalties and non-renewal of franchises. An estimated 40,000 to 45,000 jeepney units in Metro Manila are expected to join the protest. Meantime, Piston will hold a protest vigil at 3 p.m. in front of the LTO Central Office to demand the release of all PUVs impounded during the November 30 anti-corruption protests. Commuters may finally get a reprieve from last-minute ride cancellations starting today, December 9th. The LTFRB will issue a memorandum imposing penalties on taxi and TNVS drivers who often cancel booked trips due to traffic, distance, or other unjustified reasons. It will be a 5,000 peso penalty for first offenders and franchise revocation by the fourth offense. The LTFRB will also create a hotline for the public to report erring and abusive drivers. Operators will likewise be required to submit lists of drivers with frequent cancellations. And the Public Works and Transportation Secretaries Vince Dizon and Giovanni Lopez conducted an inspection of EDSA sidewalks this morning. Together with the Move as One coalition, they walked a 4.4-kilometer stretch of EDSA from Ayala Avenue in Makati City to Rojas Boulevard. This is a test of the walkability of EDSA.
And heads up motorists, prices of gasoline will increase by 1 peso and 20 centavos per liter next week. Prices of diesel and kerosene remain unchanged. Himala. Meantime, the Transportation Department has rejected calls for a 1 to 2 peso fare hike over economic and post-disaster concerns. At para bigyan ng mukha ang balita, ito po ang ating mobile journal, Evan Tarinque. Magpapasko na, pero hindi pa rin matutupad ang hinihintay na Christmas gift ng mga jeepney drivers. Ang dagdag piso hanggang 2 piso sa pamasahe. Dahil sa nangyaring big time rollback sa diesel noong nakarang linggo, DOTR na mismo ang nagsabi, hindi na papanahon ang pagtaas ng pamasahe. Sa statement ni Transport Secretary Giovanni Lopez, malaki ang magiging epekto ng taas pasahe sa ekonomiya at pangkalahatan, lalo't bumabangon pa lang ang mga nasalanta ng bagyo at lindol. Isa pa, ayon sa Department of Economy, Planning and Development, 2 taong inflation na magiging resulta ng taas pasahe. Dismayado naman ng jeepney drivers dahil matagal na nilang hinihirit ang taas pasahe. Parati naman ganyan eh. Kung katiwiran nga namin, naglulukuhan na lang. Eh, ano pang magagawa natin kung talagang sinabi nila, mga nasa pwesto sila. May ilan ding operator na nagsabing mas bumabagsak ang kanilang kita dahil sa mga koloro ng sasakyan na patuloy na bumabiyahe ng walang prangkisa. DOTR at LTFRB na mismo nagsabi, halos 30% ang arabang kita ng mga lehitimong PUV ang nasasalo ng mga kolorum. Mas makakadagdag siguro kung wala yun. Mas maraming mabubusog na pamilya. Yun, ganun ang magiging sistema siguro pag nalinis yung mga ganun. Tiniyak ng DOTR, LTFRB at iba pang ahensya na papaigtingin nila ang operasyon laban sa mga kolorum bilang isa sa mga nakikitang solusyon para maibsan ang pinansyal na hirap ng mga driver at mapabuti ang serbisyo sa mga commuter. Mga kapatid, Mobile Journal Event rin po hatid ang mukha ng balita. Meantime, we give you a look at stories from our media partners. On the Philippine Star, the Commission on Audit has flagged the failure of the PCGG, or the Presidential Commission on Good Government, to preserve ill-gotten wealth from the Marcoses and their cronies. COA said there are a little over 581 million pesos worth of assets in PCGG's keeping that lack basic safeguards like fencing, storage, security personnel, maintenance, and updated appraisals. These undermine the recovered wealth's value for future disposition. And in Business World, they're reporting about the Bureau of Internal Revenue's expectation to gain as much as 10 billion pesos from excise taxes on single-use plastics. And while the measure is among the priority bills of the Marcos administration, it has yet to pass Congress. The Finance Department sees the proposal not as a tax bill, but as an environmental intervention versus the use of plastics. For more details on these stories, you can visit the social media pages of the Philippine Star and Business World. Do check out as well the social media platforms of One News PH for the very latest news. And Team Philippines has advanced to the men's football semifinals at the SEA Games for the first time in 34 years. And not only that, the Philippine women's team also scored a stunning victory, defeating powerhouse Vietnam in the preliminary round. And for the details, we have live from Thailand, One Sports correspondent Doreen Suway Baguio. Hi, Doreen. Hi, Lord. Hi, Pauline. The Philippine men's and women's football teams are making a statement very early in the 2025 Southeast Asian Games. Philippine men's football is back in the semifinals of the SEA Games after 34 long years, after a 1-0 win over the defending champions Indonesia yesterday in Chiang Mai. It was Otto Banatao who scored the goal right before the end of the first half, and this goal, this historic win, punched the Philippines ticket to the semifinals. The men's team will have a week-long break bago ang semifinals. Meanwhile, in Chonburi for women's football, the Filipinas survive a heart-stopping match versus Vietnam, scoring a last-gasp goal and winning the game with a score of 1-0 also against the defending champions. It was truly a team effort, with Olivia McDaniel dropping deep and sending the ball to the Filipinas half, and of course, Mali Ramirez converting on the rebound and scoring the goal to put the Philippines ahead.
The women's team are facing Malaysia on Thursday in hopes of following the men's team to the semifinals. Alright, congratulations. Ang galing naman ng football teams natin, Doreen, ano? But do we already know as early as now, sino yung mga pwedeng makaharap ng ating men's team sa semifinals? For the men's team, we are yet to get the schedule for the semifinals, no, Pauline? But definitely we'll be sending updates on all channels, all signal platforms. What about our baseball team, I Doreen? think Malaysia is the next, no? Their next opponent? Yes, actually nandito pa kami sa Queen Circuit Baseball Stadium in Patungtani. We just finished covering the men's baseball at katatapos lang ng laban kaninang around 1 p.m. dito, where our men's baseball team was able to keep their win streak alive, now sitting at 4-0 in the preliminary round. They had a strong start. They were 6-0 in just the first inning. At kahit na merong resistance from Vietnam in the middle of the match, the team was still able to close the game out in just 7 innings with a score of 21-1. Of course, Pauline, the journey is far from 21. over because the team is scheduled to play versus Thailand tomorrow and of course versus Laos on Thursday as well. Yeah, that's really Alright. impressive, 'di ba? Kasi ang baseball, hindi naman yan masyadong kilala dito sa bansa natin. And the last time, Yes. I believe, we participated in baseball was nung 2019 SEA Games. Tama ba, Doreen? Yes, So it's been a at while, home right? in the Oo. Philippines. But apparently, powerhouse tayo dyan. Oo. Noon pa actually, no? At minsan maraming nalilito sa baseball versus softball. And softball is played in some parts of southern Luzon, would you believe? Okay. Oo, at makikita mo nilalaro talaga siya sa mga coconut fields, no? Pero ang target medals natin overall, Doreen, is 60 ba? Ilan ba, 60 gold medals, yes, for this year. Last year, we had a 58 gold medal haul, in the 2023 SEA Games. So gusto nating lagpasan yan with 60 gold medals hopefully this year. Alright, anong inaasahan natin sa opening ceremony tonight? Ikaw ba ay nandun mamaya, Doreen? Hopefully makaabot kami, no, dahil medyo nasa ibang side yon ng Bangkok. But yes, the official opening ceremony of the SEA Games will be happening tonight at 6:30 p.m. dito sa Rahamangala Stadium in Bangkok, kung saan our delegates, 1,600 strong, will be led by our flag bearers Brian Bagunas and Alex Ayala. At inaasahan nga natin na magiging engrande ang opening na to. We are gonna have special performances by Thai-born K-pop star Bam Bam Konpimok alongside other globally recognized Thai artists as well. Oo, walang sablay ang pag-pronounce ni Doreen ng mga Galing, names. Oo. Parang like a true native. Pero bigyan mo kami idea, ang Bangkok ay hindi parang Metro Manila lang, ano? Ang Yes. napakalaki ng Bangkok. Parang ilang Metro Manila ang pinagtabi-tabi mo. At bigyan mo kami idea kung gaano kalayo yung kinaroroonan mo ngayon, Doreen, doon sa yung stadium paggaganapan ng opening ceremony. Yes, yung stadium is 45 minutes away from our hotel and right now yung binyahin namin para masaksihan yung baseball game ng men's team natin is about more than 2 hours away from our hotel. So kung kaya naming umabot sa opening ceremony, that will take around 2.5 to 3 hours to get there. May traffic din sa Bangkok. Oo. Meron din. So parang nasa Cavite siya ngayon, no? Parang 3 ganon. hours. 3 hours lang ba? Baka nasa Tagaytay. Sa Tagaytay, pero at maganda yung tren nila. Cavite pala, Maganda yung tren nila. oo. Alright, thank you ang ating One News, One Sports correspondent, Doreen Suway Baguio. Thanks, Doreen. Thank you so much. Thank you. Alright, this is still Afternoon Delight on One News. We just need to pause for another break and we will be right back.
May pasyalan ka na? May food trip ka pa. Dito yan sa night market ng Quezon City ngayong Christmas season. Q citizens are flocking to the Paskong Kumukyu Sikutitap night market at the Quezon City Hall, where food stalls have lined up for the holidays. Options for food and beverages are available at an affordable price. Cookies po ma'am, 20 pesos po. Brownies, 25. Banana bread po, 25 isa po. And tea for 100 ma'am. We sell non-coffee, coffee, and matcha as well. Ang price range is 79 to 160. Some stalls also offer other items like jewelry, fragrances, and plushies. Kahapon pa kami bumili pang exchange gift. Vendors say the crowds have helped them sell more at the night market. Mas mabenta po kasi lagi po kami nasusold out. Sobrang daming tao. Minsan nga nasusold out kami ng mga 8 or 9. The night market is open from 3 p.m. to 11 p.m. until January 3. Kapatid Fatima Badurya, we are One News. Yan, Christmas countdown. Ang galing ko. 16 days ago, kayo po ay nanonood pa rin ng Afternoon Delight. Wala na pong iba. At ang ating delight of the day. Ay, Tita mac pa, and cheese. Yay! O, Maraming diba? cheese yan Anything daw na may cheese ay masaya ang ating tita pa. Oo, 2 weeks na yung mag-cheese dito sa Afternoon Delight. O, palibasa, bata ka pa. No? Palibasa, hindi pa babara sa puso mo yan. Ganon. Yeah, okay lang. Uy, healthy yung cheese, di ba? Yes, Dr. Depende. Versosa. Oo. Naging doktor na pala ako. Yes. Alright, but at this point, let's check some stories on social media while we're enjoying our mac and cheese. Here, first up on the Philippine Star, the Philippine Embassy in Washington is cautioning Filipino Americans against renouncing their citizenship. That's after a bill was filed about dual citizenship. Ayan. Hindi pa naman final, di ba? Sino kaya ang napakadakilang patriot na pipiliin ang Filipino citizenship over US citizenship? Grabe siya. Oo. Why not? Siyempre, hindi nila sasabihin ng out loud na, of course, Pinoy ako, no? Hindi ko magpapalit yung paging Pinoy ko. Subukan mong pumasok o pumila sa immigration line ng ibang bansa. Tingnan natin. Pero, nasa atin yan. Malay mo. Hindi na ngayon ng US passport ang pinakamakapangyarihan, ha? Singapore na raw, di ba? Oo. Yes. Dahil mas maraming napapasukan daw na bansa na walang problema. Okay, but for our Filipino-American friends no in the US, sabi ng Philippine Embassy, wag nyo po muna i-renounce yung citizenship nyo because this bill will still go through several stages and deliberations. And back in, di ba dati parang trinay na rin gumawa ng law na ganun but it had a lot of hurdles, it encountered a lot of hurdles, so yan muna yung advice ng ating Philippine Embassy, to wait. Antayin nyo lang, damputin kayo ng ICE agents. Wag naman. Oo. Okay, next. I-recite mo yung buong the Pledge of Allegiance. Oo, allegiance. Okay, next. On the... Ano ba ito? Ito naman, Philippine Star via Life. The story behind the Maui Wowie trend. Okay. Ba't nakataas yung kilikili niya? Trend kasi yan. Okay. Akala So, ko dapat si nakasabit Maui ka. sa kabila. Oo nga si Maui David. Oo, di pala. Dapat gawin din ni Maui to Sige nga. Pero nag-viral kasi to si Darren Espanto, di ba? Sa performance niya where he did his own rendition of Maui Wowie. It's a trend on TikTok talaga na sasabit usually sa sa bar or wherever ka pwede sumabit. Pero yung version ni Darren, kinanta niya talaga yung parang hip-hop song. So, I guess Kid Cudi ba yan? Yung kanta ni Kid Cudi. Oo. Pero alam mo, may unig na ibig sabihin ng Maui Wowie. Ano? It's a strain of marijuana from Hawaii. Oo, kaya hence the Maui at Wowie. At iyan ay ginawang kanta rin, one of the pinakaswabing songs ever ni Rupert. So it's a song na talaga, Maui Wowie. No, it's an instrumental. Back in the 70s, yung tumira ng Feel So Good. Okay. Mamaya maalala ko yan. Pero the same album, Diyos ko, dami ko pang plaka na nakakalit. Tumatanda na, oo. Pero swabing-swabe yung kantang yon, Maui Wowie. Wowie. Oo.
At binabati natin lahat ng nanonood ng Afternoon Delight via live streaming, gaya ng nag-birthday recently na si Marion Ladja. na Happy birthday! Nagre-remind sa atin kung paano magsabi ng sawatikap. At may ano pa yan, may feminine at masculine, ano pa pala yan. Ah, really? Thai siya? Pinoy. Pinoy? Batang Pasig. Okay. Batang Mandaluyong, pero natumira siya sa Bangkok. Ayan, happy birthday sa'yo. Opo. Okay. At panoorin ninyo si Russell Peters kung bakit daw Bangkok ang pinangalan sa bansang sa syudad na yun. Okay. At may hawak siyang mikropono. Okay, gawin natin yan mamaya. At tumama sa dulo ng mesa. Sabi ni Jinx, si Maui at Wawi, dati sa notebook lang nakikita nung 90s at early 2000s. Naiintindihan ko yung pangalawa, pero sino si Oo Maui? nga eh. Maui Taylor ba? Pwede! 90s? Oh! Tama, Pero, di ba? Iba si Maui Taylor noon. Hindi sa notebook. Ibang book nakalagay. Si Wawi de Guzman. Tama, di ba? My God, Kilala ko akala ko yan, ba bata ka pa? Kilala ko naman yan. Okay. UMD fan ka pala, ha? Ano Tama yun? ba? Universal Motion Dancers. Aha. Alam ko lang siya yung love team ni Juday, di ba? Yes. O yan. Akala ko ba social ka? Uy, grabe. Alam ko yan. Alam May ba ni Andre notebook pala lahat to? ako. Alam ba ni Andre lahat to? Alam niyo yan. Okay. Mas ano pa sa akin yun. Mas fun pa yun sa ganyan. Oo. Okay. Sino pa ba? Of course, Tito Mike Policarpio, hello sir. At Julius Kiabyab, kamusta kayo? Ayan. Sino pa ba? Sabi ni Let There Be Light, sana matuto na ang mga bumuboto sa mga politiko. Ayan. It's a good reminder this anti-corruption, International Day of Anti-Corruption. Ito Kasi pa. nakita naman ninyo, may mga ginawa na sila dati, mga hindi nanagot, kaya imbis na managot, binoto pa natin. At nakabalik pa. May binibigay kasi. It's giving, ika nga. Giving. Oh, ano pa? Hi Doreen, long time no see girl. Sino yan? Oh, sabi ni Raymond Bartulay. Aba, hi Doreen. Naki-hi Doreen na rin eh, no? Ano pa? Singaporean passport, ang malakas. Yes. Pero madali ba kumuha ng Followed by visa doon? the Canadian ng passport. citizenship? Oh. Hindi ko lang alam. Ayan. Okay. Gusto mo mag-try? Why not? Sa Singapore? Oh, kung most powerful passport in the world, why not? Kasi tayo sa Pilipinas, hirap na hirap this tayo. most powerful passport la. Okay, and that's it for Afternoon Delight this Tuesday, December 9th. Thank you so much for watching. Ako po si Pauline Verzosa, sitting in for Denise Tan. Sa Singaporean Embassy, alam ko pa yung address niya. Hanggang bukas, alas 12 punto. Ako po si Lourdes Vera, kapatid. We are One News, all sides, all the time. Have a delightful afternoon.